Mega love shoutout! It's me, Arian Barcelona. Welcome back to my channel. So guys, today gusto ko lang na i-share sa inyo kung ano ang nangyari sa akin. Anyway, may natanggap akong package today. Small package. Ano kaya ang laman nito, guys? Tingnan natin, guys. Ito, guys. Tingnan nyo. As in, guys, na-surprise ako. As in, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo. Ha? Ang Flash ang nagkuha nito, guys. Ang nagpadala. I mean, ang nag-carry. Papunta sa akin. And then, buksan na natin, guys. Sino kaya? Mamaya, guys, isasabihin ko sa inyo kung sino ang nagbigay at nagpadala nito. Yan. Buksan natin, guys. Small package. Delikado. Mag-ingat tayo sa kutsilyo, guys, ha. Pag gumamit tayo ng kutsilyo. Kasi, ayan. Nabuksan na, guys. Ihi. Medyo, guys, ha. Medyo may kabigatan siya. Ano kaya to? Tanunun. Ito. Oh, wow! Ano kaya to? Wow! Wait. Inside the box is box. Wow! Vocal microphone. A microphone stand. Oh, yeah. Oh, okay. Yan, guys. Microphone stand. Curious lang, guys, ha. Okay. Pwede pala siya sa kwan, guys. Ayan, oh. Pwede palang dalawa, guys. Dalawa ang gamit. Pwede sa microphone. Pwede din sa mobile phone. So, pwede siyang mobile phone stand. Okay. So, let's open. Oh, nakasealed. Tingnan natin. Nakasealed. Oy. Yan, guys. Yan na. Meron siyang ganito. Ito ata yung hahawak sa ano yun? Sa mobile. Meron siyang ganito. At ito yung stand. Ito yung medyo mabigat, guys, ha. Unahin natin assemble ito at saka ito. So, let's sabi dyan, losing muna daw ito. Ayan. Ipasok daw si Bilog. Ayan, guys. Ayan. Ito si Bilog, pasok daw dito. Ayun. Ayan, guys. Oops. Ay, ito na siya, guys. Aba? Ito na. Pwede lang ganyan. Ayan. Ito, guys. Ito din. Uy, salamat talaga sa nagbigay nito ba. Masaya talaga. Oh, gamit na gamit talaga ito ba. Sa pagwa-YT ko. Guys, ako sa inyo, guys, i-subscribe nyo na siya, guys. May channel din yun. Ayan, guys. Nalagay ko na siya sa stand niya. So, ito yung kalabasan, guys. Parang isang talampakan. Isang, ruler. Pwede na din. Pero, ma-extend ata ito. Ayun. Ma-extend. Ayun. Ayan, ma-extend siya, guys. Yan. Ito siya, guys. Dapat ikon mo. Yan.
Oh, tsaka dito guys, dito may lalagay yung mobile mo. Yan guys, may expand siya. Yan, may expand siya guys. So, ita-try natin guys. Ita-try natin ilagay. So, pag ilagay mo yan, ay, ano ba yan? Ayan, o ganyan. Ito na siya guys. Ito, kalabasan. Yan. So, pwede mo siyang ganyanin. Pwede din siya asig ata siyang paikutin guys. Ganyanin. Ganyanin. Pwede din siyang paikutin. Kung gusto mo landscape, ganyan. O, diba? Hello! Mega love shoutout! Oy, guys, ako sa inyo guys. Ano yun? I-subscribe nyo na yung nagbigay nito sa akin. May channel din yun guys, si For Life Journey. Ang Beshy ko guys. Kasi guys, nagpadala siya nito sa akin guys. Kasi nag-lockdown kasi dito sa amin. Tapos, ano yun? Dumaan na ang Pasko at ang New Year guys. So, bali regalo niya din ito sa akin. Wow, grabe. Touch na touch. Okay? Yan na guys. Oh, yan. So, kapit na kapit guys. Kapit na kapit. Uy, grabe. Ang saya ko ngayong araw guys ha. Unexpected ko talaga na may ganito ako ngayon. Salamat Beshy. Salamat talaga. Appreciated ang effort mo. Grabe sa effort ba? Sige guys ha. Salamat sa pagsama niyo sa akin sa pag bukas ko sa mini package ko. Sana ano yun? Naaliw kayo. Sige guys, please don't forget to subscribe my channel, like and share, at saka paki-share na din sa social media ninyo guys, para naman dumami yung mga views ko. Salamat! God bless you guys. About naman sa link ng nagbigay nito sa akin, ilalagay ko sa description ko guys, para doon siya mas-subscribe din. Okay guys, salamat! God bless!